Running, running, 세상에 소리쳐 아까운 길을 Running, running 나 update po, ito po taping po ngayon si Richard Fulkerson Jr. sa kanyang bagong teleserye kasama nga po si Bea Alonso. Para lang po updated kayo, ito yung sinasabi ko mga kaaldab, na kapag nandito po kayo sa channel ko, eh updated po kayo. Wag po kayong maniniwala agad-agad sa mga pinapakalat po nilang fake news. Di po ba? Lalong-lalo na nga po yung pang-iinis nila, pang-aasar nila sa atin. Dahil nga po nag-celebrate tayo ng 7th year anniversary ng Aldab Nation. Maraming mga nag-react, marami nagkomento na hindi daw po tayo pinansin nila Mengay at ni Tisoy. Kawawa naman puro yung Aldab Nation. Eh nagtiyagang pumila, nag-anniversary, hindi man lang daw pinuntahan ni Richard Fulkerson Jr. Pati nga po raw si Daddy Bay, eh hindi nga po raw pumunta. At sa Bulacan naman po raw, eh ban daw po ang mga Aldab Nation, kaya po wala po raw ipinakita nagse-celebrate sa Santa Maria, Bulacan. Alam nyo mga kaaldab, sa totoo lang po, sa McDonald's ni Mengay sa Bulacan, sinabi ko na po ito at uulitin ko lang po, may mga tao pong naandun na nag-celebrate lang po, pero hindi na nga po nila pinost sa social media dahil respeto na rin nga po sa pamilya Mendoza. Alam nyo, sa iba po yung probinsya sa Bulacan, yung mga tao dyan talagang masasabi mong kumbaga mapagkakatiwalaan. Di po ba napakarami kong mga followers na taga Bulacan na nagko-komento sa atin dati? Di po ba? Tumigil lang po sila nung sumabog na nga po yung mga issue. Kumbaga parang nire-respeto na nga po nila yung pamilya Mendoza dahil nga po sa mga nangyayari. Di po ba? Lalo na nga po sa sinabi ni Jason sa na kay Baby Teo, taga Bulacan din yan. Real talk mga kaaldab, ipinapaliwanag ko lang po at ipinapaintindi sa mga taong hanggang ngayon eh hindi po tanggap yung Aldab Nation. Gumagawa po sila ng issue para lang po masabi na mali tayo. Hindi po ba? Porket nag-celebrate nga po kami ng 7th year anniversary, hindi na po namin ine-expect na babati si na Alden at si Mengay. Alam naman po kasi namin yung dahilan. Di po ba? Alam naman po namin yung dahilan, kaya hindi na po kami nagre-react. At doon po sa issue na binabato po, eh wag nyo na pong paniwalaan yun. Fake news po yun. Real talk to mga kaaldab. At doon naman po sa komento ngayon sa 8 Bulaga. Dahil wala si Mengay, ang bidang-bida nga po si Maha. Sinasabi ng iba na mas magaling para po si Maha, etc. Ito'y sinasabi po mismo nang malalapit po sa fans ni Maha. Okay lang naman yung mga kaaldab, di po ba? Mas maganda nga po, wala na si Mengay dyan eh. Para lalong masolo po nila. Ako mga kaaldab, antay-antay lang po kayo. Nararamdaman na po natin na wala po silang ibang choice. Wala po silang ibang magagawa kundi pagsamahin ng Aldab. Marami pong natutuwa ngayon sa Showtime dahil nasa TV5 na. Kaya tingin-tingin na lang po kayo, antayin na lang po natin yung ratings na lumabas. Doon po malalaman nyo, mapapatunayan nyo lahat po ng mga sinasabi ko 101% totoo at wala pong halong panlilin lang. Hindi po gaya nila na makakuha lang po ng mga update, makakuha lang po ng mga kaganapan, eh agad-agad ibabalita kahit fake news. Ako, nagre-research po muna tayo, tinitignan po muna natin maigi at sa ako lang po i-update. Kaya ako lang po ito ina-update para po maliwanagan yung ibang true-blooded Aldab Nation. Marami po kasi nagre-react, maraming komento na sayang lang dahil hindi man lang tayo pinansin. Nagkakamali po kayo. Huwag nyo pong pansinin yung mga taong yan. Puro paninira lang po yung alam nila at talagang ayaw na ayaw nila sa Aldab Nation. Real to kaya mga kaaldab, kaya kapag ako nga po, di po ba,
kapag nagbabalita ako patungkol po sa Aldab, agad-agad nagre-react sila, agad-agad nagsasabi ng fake news, pero ang katotohanan po, hindi nila makukubli. Dahil wala naman po sila talagang maibibigay na update eh. Hindi po katulad natin na marami pong nakukuhang update. Isa po sa ayaw na ayaw nila, eh syempre kay Mr. Destiny. Dahil tayo lang naman po ang masipag magbigay ng update. Tayo lang po ang laging nambabasag sa Armin. Hindi po ba? Makakuha lang tayo ng info na sinabi ni Ibiang na ayaw niya na kay Mengay at kay Congressman Spotted. Popost natin yan agad-agad. Kaya lang wala po eh. Medyo sabi ko nga po sa inyo, eh malaki pa ang utang na loob nila Ibiang ni Congressman Spotted sa Armin. Kaya hindi agad-agad nila yung babasagin. Pero sabi nga po ng iba, antay-antay lang daw. Pag nakakuha po raw ito ng tiyempo, lalong-lalo na nga po na kumbaga naghahanap lang ito ng oportunidad para pasabugi na, tapos na yung sarsuela. Kaya nga po ako mga Kaldab eh, nag-aantay lang ng update na ganyan. Kaya tignan nyo ha, kapag ako nagbabalita, hindi sila masyado nag-aano pagdating sa Armin, kasi hindi sila makapag-post, hindi sila makapagbigay ng fake photos, dahil babasagin po natin sila eh. Kasi alam ko kung nasaan si Congressman Spotted, alam ko kung nasaan si Biang, di po ba? Kaya kapag ka nagkamali sila ng post at hindi siya sang-ayon sa pamilya Mendo, sa pamilya Spotted, yari siya, di po ba? Kaya nga po nag-iingat din po sila eh. Diyan ko rin po nakikita kasi dapat makakagawa sila ng mga edited picture, pero nang dahil nga po sa pangunguna natin, pagsasabi na wala po dun si Congressman Spotted, hindi na po sila nakagawa pa ng mga edited, kasi nabulgar na agad-agad eh. Hindi po ba? Hindi naman pwedeng lumilipad si Congressman Spotted. Hindi po ba? Nagaling sa Samson Road, ay mapupunta sa Bulacan. Hindi po ba? Kaya nga po mga Kaldab, kapag ako nagbibigay ng update, inis na inis po sila. Siguro naman po, nababasa nyo naman po yung mga komento, nagigil sa akin. Hindi po ba? Yan ang sinasabi natin, na kapag tayo, sinasabihan nilang fake news. Pero pag sila edited picture, edited video, galit na galit po sila. Antayin na lang, kasi nararamdaman naman po ng Aldab Nation yung tamang panahon. Hindi man po ito lumabas ngayong buwan, mali po natin sa susunod na buwan. Hindi po ba? Kaya nga po, maging kampante lang po kayo at maging matatag laban po sa mga ito.